Palang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabagi po ng karunungan lihim po. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. Ang i-share ko po ngayon sa inyo ay yung paano gamutin ang sarili kung tinamaan ng kulam at marang, at paano maging sagradong manggagamot. Ayan po. Bago pang lahat po ay shoutout po sa inyo lahat. Karamihan po sa manggagamot po ay malakas sila sa ibang tao na kanilang gagamutin po. Pero ang sarili nila pong mga karamdaman sa kanila ay hindi po nila magagamot. Katulad po ng kanilang pamilya, hindi po kayang gamutin, hindi nila kayang gamutin, mga kapatid, kamag-anak. Pero pagdating naman sa iba ay malakas po sila manggamot. Ang katawagan po dyan po ay hindi po sagradong manggagamot po. Kaya ibabagi ko po sa inyo aking mga nalalaman po dito po sa aking panggagamot po. Kasi may pumunta sa bahay na ganitong usapin po na manggagamot po siya at nagpagamot po sa akin. Kaya ibabagi ko po sa inyo, ituturo ko po sa inyo para malaman po ninyo. Sa mga gustong manggamot po, pakinggan nyo maigi po itong aking sasabihin po na napaka-importante po ito sa aking ipagpabagi po sa inyo. Sana po ay tumutok po kayo dito at maniwala po na ito po ay totoo pong nangyari po na ibabagi po. Para kung halimbawa po gusto nyo po talagang matutong manggamot po, ay tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan at alamin at pakinggan na aking sasabihin po. Kung gusto niyo po matuto, kung hindi niyo po gusto matuto po, skip niyo lamang po. Ang babagi ko po ngayon sa inyo ay yung halimbawa po kung natamaan po kayo ng karamdaman po, kasi pag gumagamot po kayo tapos karamihan kasi po ay manggagamot po na bumabalik sa kanila po yung konpo nila, yung ginagamot nila. Ibig sabihin po yun ay hindi po nila kayang gamutin ang sarili nilang damdamin po. Para maging isang sagrado po kayo manggamot po, ay ang gawin nyo po ay una po ay gamutin nyo muna yung pamilya nyo, sarili nyo. Huwag muna kayo manggamot sa iba. Unahin nyo muna yung pamilya nyo. Pag halimbawa po ay malakas na po kayo manggamot, nagamot niyo yung pamilya nyo, o nagamot niyo yung pong kamag-anak nyo, pwede na po kayo manggamot sa iba. Ito po ay tinatawag po na sagradong manggagamot na po yan. Tinatawag na sagradong manggagamot po kung nagamot mo na yung pamilya mo. At sikreto po na hindi kayo basta-basta masusupil po ng mangkukulam, mababarang, kasi po kayo ay isang sagradong manggagamot po. Pero kung hindi po kayo sagradong manggagamot po, pwede po kayong tamaan kahit na may protection po kayo sa sarili, na alam nyo pong may protection po kayo na pangontra sa yung ginagawa na panggagamot. Pwede po kayong pasukan po kasi hindi po kayo sagradong manggagamot.
Yan po ang pagkaiba po ng hindi po sagradong mga gamot. Kasi inuna po nila yung iba na ginamot kaysa pamilya nila. Pag-aralan yung maigi, yung mga baguhan po na gusto mong gamot, ang unahan nyo munang gamutin yung sarili nyo at buong pamilya po. Huwag muna kayong manggamot sa iba para malakas po kayong manggamot sa spiritual at physical na karamdaman po. Kaya ako ibinunyag to para malaman nyo po na matuto po kayong manggamot, mag-aral po kayong manggamot. Unahin nyo muna yung pamilya nyo bago yung iba. Para sagrado po kayong mga gamot, hindi po kayo masusupil po ng mga mangkukulam po at mangbabarang. Hindi po kayo kaya po. Kaya tinawag na sagradong mga gamot po yan. At yung panggamot naman po sa sariling damdamin po, ang pamamaraan po niyan, pakinggan nyo maigi po. Kasi karamihan ng mga gamot po ay hindi po kayang gamutin ang sarili ng damdamin po. At nagpapagamot sila sa iba. Katulad po nung may ginamot po ako na manggagamot na malakas na manggamot po, ay ginamot ko po siya kasi hindi niya kaya maggamutin po yung sarili po niya. Nakakon po siya na nabarang po, malakas pong bumarang sa kanya. Asawa ng Diyos, nagamot po natin siya. Gumaling na po siya. Kung ang pamamaraan po ng halimbawa po natamaan kayo, manggagamot kayo, natamaan po kayo ng barang kulam, ang gawin nyo po ay pumunta po kayo sa pandayan ng itak po. Pumunta kayo sa pandayan ng itak, tapos kumuha po kayo ng sagradong tubig. Ang ibig kong sagradong tubig, yung pinagsasawasawan po ng itak, yung pinapanday, yung po ang dabis po ng buruan po na sagradong tubig po yan. Kasi dyan po nanggagaling po yung talim ng itak o mga pinagkukanan ng itak. Sagrado po yan, napakalakas pong sagrado po yan. Yun po, kumuha po kayo ng kahit na humingi kayo ng kahit 1 galon po, kasi marami-rami naman po yun. Pagkatapos yung kumuha po, pagdating nyo sa bahay, salahin po nyo maigi po. Salahin nyo po maigi po yun, kasi medyo marumi yan sa pinagsasawasawan po ng itak po. Salahin nyo maigi. Kung gusto nyo pong salahin po nasalan nyo na po sa salahan po, salahin nyo naman po sa damit na puti. Tapos, ang gawin nyo po, pumunta po kayo sa harap ng altar, magdasal po ng isang ama namin po. Kung nasalan nyo na po, ilagay nyo sa baso, hawakan nyo po sa kanan. Magdasal po kayo ng isang ama namin. Pagkatapos magdasal ng isang ama namin, ihipo nyo sa sagradong tubig po na inyong igagamot sa inyong sarili po. Pagkatapos nyo pong maiusal po yung isang ama namin na ibugan nyo po, susiyan nyo po agad sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret po. Ibugan nyo po sa baso, tapos sabay inom po. Gawin nyo po hanggang kayo po ay gumaling. At ang paggawa po niyan po pala ay yung walang buwan, yung madilim po, para mabisa po yung panggamot nyo sa sarili po. Yung madilim po, yung wala pong buwan, yung madilim talaga. At tapos, kung may alaga po kayong pusa o aso, isakripisyo nyo po na doon muna sa labas po. Huwag nyo po papasukin sa bahay para madali po kayong gumaling po. Kasi pag may pusa po sa loob ng bahay, kahit anong gawin nyo po ay hindi po kayo basta-basta gumaling. Kaya dapat po isakripisyo nyo muna na ang alaga nyo pong pusa, aso, doon nyo muna sa labas po pakainin, alagaan, hanggang kayo po ay gumaling po. Sana po naintindihan nyo po ang ibig sabihin. Yan po ang panggamot sa sariling damdamin po. Napakabisa po ito. Ang lahat po ng mga kasangkapan na ginamit sa inyo na mga makukulang mababarang ay mawawasak po. Dahil ang ginamit nyo pong panggamot sa sarili nyo po ay napakabisa po na sagradong tubig na galing po sa pandayan po.
Sana po nawaan po nyo aking ibig sabihin po, Hiwaga ng Pangasinan po. Kasi karamihan po na manggagamot po, hindi po nila magamot yung sariling damdamin po. Kaya yun po ang tinatawag na hindi po sagradong manggagamot. Pero yung galing po sa inuna po yung pamilya, ay ibig sabihin po sagradong manggagamot po yun. Kaya dapat po ay ulit-ulitin nyo, halimbawa po na panood nyo po aking video na binidyo ko po ngayon. Ulit-ulitin nyo po yung video para maintindihan nyo po maigi. Isulat nyo po. Lahat po ng aking sinasabi po dito, isulat nyo po para maintindihan nyo po. Yan lamang po ang aking number 1 po panggamot sa sariling damdamin. Kung kayo po ay manggagamot na balikan kayo ng mangkukulam, mambarang, ayong yung sinasawsawan po ng tubig sa pandayan po. Yan po ang pangwasak ng mga kapangyarihan po ng mangkukulam, mambabarang na napakabisa po na panggamot sa sariling damdamin po. Sana po ay naintindihan nyo po ang aking paliwanag po, at sana po ay mag-subscribe po kayo, mag-like and share, tulong po. Maraming salamat po. Ang pamagat po nito ay paano gamutin ang sarili kung tinamaan ng kulam at barang, at paano maging sagradong manggagamot. Yan po lamang po. Maraming salamat po sa inyo lahat.